Hi guys, welcome back to my channel. So for today's video, na for today's video, pag-usapan natin yung uh, isang scenario. So yung friend ko, tinanong niya ako, nakita niya yung vlog ko tungkol sa down payment. So interested siya na bumili ng property either sa Calgary or Montreal. So bumili ako yung agent niya nung bumili siya ng condo niya dito sa Greater Toronto Area, so sa Mississauga, so just outside of Toronto bumili kami ng condo so para sa kanya bumili siya ng condo so bumili siya ng condo na uh, three bedrooms na malalaki two full bathrooms so more than 1000 square feet yung size ng condo sa so, magandang location so binili namin yon binili niya yon mga five to seven years ago sa so, mura lang ang price compared to today's price so ngayon eh mga triple ng price noon so nag-isip siya ng Uh, bumili ng another property. So, two options. Either bumili siya ng another property, keep niya yung current property niya, or ibenta niya yung current property niya na maging mortgage-free na siya at bilhin niya, bumili siya ng another property. So, pinag-iisip pa niya yun. Pero ang tanong niya sa akin is, magkano bang down payment ang kailangan niya kung i-keep niya yung property niya ngayon sa Mississauga at bibili siya ng property sa Calgary na, na in full, paid in full. So, So, let's say ito yung, ito yung condo sa Mississauga, right? So, binili namin yung 5 to 6 years ago sa Ontario, right? So, so, gusto yung bumili sa Alberta. Sa Alberta, mas affordable. Yung nakikita ko online, depende kung saan sa Calgary, actually sa Calgary. Depende kung saan sa Calgary, kung sa city or outside the city. So, nagre-range siya from 200, let's say, to 200 to 400,000 yung condo, right? Uh, pero yung So, yung condo niya, sa Mississauga, nakapag-build na siya ng equity. Ano ba yung equity? So, so let's say, itong bar na to, ito yung market value ng condo niya sa Mississauga. Ibig sabihin ng market value is kung ibibenta ko ba ito ngayon, magkano ba ang makukuha kong pera? Magkano ko ba siya may bibenta? So, just for an example, so let's say, mabibenta niya to ng, let's say, 700 to 800,000, let's say. Pero ang bili lang niya nung before is a lot less, right? So nag-appreciate. So ano bang equity? Yung equity is yung difference ng market value saka ng balance ng mortgage. So mas maliit na lang ang balance niya kasi nga una nag-appreciate siya, over time tumaas ang presyo. Tapos over the years nagbabayad siya ng mortgage so unti-unting bumababa yung balance, eh, right? Tas nag down payment din siya nung binili niya yon. So, maliit na lang ang utang niya sa bangko. So, ang laki ng equity niya kasi malaki na yung market value ngayon ng bahay niya. So, so ang tanong is, kung bibili niya to ng cash, yung condo sa Alberta, at ikikip niya yung property niya sa Mississauga, magkano bang down? Kung babayaran niya yun in full, so let's say 200 to 400, kaya niya kasi malaki na yung equity niya. So, paid in full, pero ang mortgage niya dito sa Mississauga is madadagdagan kasi kumuha siya doon sa equity, kumuha siya sa equity para bayaran yon. So ang sagot doon is kailangan niyang kausapin ang kanyang lending institution, ang kanyang bangko, kung ma-approve pa siya na bumili ng another property using her equity na na-build up na niya. Ang another option is kung ibebenta niya itong property niya sa Mississauga and then lilipat siya doon sa Alberta or Montreal, let's say, na bibili niya na mas mura, So, dahil ang laki ng equity niya, may matitira pa doon sa, sa equity, right? So, pagkalipad niya dun, paid in full, tapos may sobra pa siya, so mortgage free na siya. So, so I think magandang, parehong magandang options, pero kailangan niyang pag-isipan at pag-aralan. Definitely, kailangan pumunta doon sa banko, magpa-approve kung pwede ba yon And then, mag-decide na kung anong gusto niyang gawin. Pero definitely, Two good options. So, dagdag ko lang kung ikikip yung both properties. So, yung principal residence sa Mississauga and then yung another property sa Calgary, let's say. Tapos yung property sa Mississauga, let's say, is papaupahan. So, magiging revenue property siya. So, magkakaroon siya ng additional income. So, so meaning may rent siya na makukuha. So, sa three bedrooms, posible na between, let's say, $2,700 or more, $3,000 or more. Uh, ngayon is 2024, right? So, uh, ang rates ay nagbabago pero mga ganun nata ang rentahan ngayon dun sa, sa area for three bedrooms. So, definitely tataas nga ang mortgage payments dahil kumuha sa equity pero madadagdagin din ng income dahil may rental income, right? So, yeah. So, isa yung sa mga factors na kailangan tingnan. Yeah. Uh, bago magdesisyon. Yes. yes. so hopefully na explain ko yun ng maayos. Hopefully hindi ko kayo nalito. Hopefully may tayo sa video na to. Uh, kung may tanong kayo, please mag-comment lang kayo at tanungin niyo ako at sasagutin ko yan. Thanks. Bye.